Hello guys! Today is January 22. So, ipaalaala ko lang sa inyo na pag ako ay magbablog, gagamit na ako ng Tagalog, Bisaya, or sometimes English, basta sakto. Kung tama din naman ang English. Yung parang maintindihan nyo. So ngayon, mag-umpisa na tayo sa ating vlog for today. Ang atong ganap for today is, mayroon akong 4 na kilong tamarong. So, mayroon tayong 4 na kilong isdang tamarong. Ang gagawin natin ngayon is, mayroon namang nag-aalok dito sa bahay na nag-aalok ng isda. So, bibili na rin kami ng maramihan. So, ngayon, ang gusto na, lalo na yung bunso ko, gusto niya yung homemade na, gusto ni Jag buwad, homemade nga buwad. Muna iyang gusto ang akong bunso. Dito pa sa bato is labtingaw. So, maghimo ko karon o labtingaw na tamarong. Kay lami man ni kaayo. So, akong ipakita ninyo guys kung unsa ang sayon rasad ni buhaton guys. Ang atong ipanakot anang labtingaw, kung panakot sa atong labtingaw nga tamarong is bawang, suka ug asin ra. Kay di ko ganahan sa tuyo guys kay inigpirito bitaw maitom ang atong labtingaw na isda. So, ato na sa karong sugdan guys kung unsaon na to pag hinlo sa labtingaw na isda. So, dili ni tanan naho lutoon guys. I-divide ni into 4. Ang akong himuon nga labtingaw na isda, only 1 kilo. So, ang uban, paksiwon, pirituhon. So, ako ni i-divide into this ni namo nga konsumo. So, magtuwa. So, uy, walang tubig. Ken, imo ning uban Ken. Kay ako ning labtingaw ning dagko. Okay guys, lagyan natin ng music para tuloy-tuloy ang ating gagawin. Music, maestro! Nalagi ko dito dapit sa Southern Leyte sa Batu Matalom. So, ang noon nga panganing ani sa Batu Matalom, labtingaw na isda. Ang lamia guys, kung inika alas 4 nga tuwa sa bato, nanay daghang labtingaw nga panglaray nga tuwa sa bato. Kung muadto ko sa bato, magdadyo ko labtingaw ni kundi diri sa baybay. Like, wala iingon sa akong anak kung muadto ko sa Batu Matalom, moingon nga nay pagdaog isda gikan sa bato. Ganahan ko na siya. So, make sure nga ang atong kutsilyo is hait. Maganda pa rin tayo. Nandito yung mga kapritsuhan. Nandito pa rin tayo yung kapritsuhan natin. Nandito yung bling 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 sa kahit pang magdikit-dikit yung buhok. Halap, kadang yung dito pa rin ang ating mga bling-bling sa dito at saka dito. Kasi parang maganda ako pag sumusuot ako ng ganito. O dito guys, lumaliit yung mukha ko. Before we start our one, before I start to do my work today, I will introduce my bling-bling hair and my headband hair. So, kailangan maganda pa rin tayo guys kahit nandito lang tayo sa kusina para pag may dumating, ang sabi ko nga pag may dumating, mapula ang natin, let's presentable tayo, mo entertain. Okay. Dinagdagan namin guys, kay sabi ng biyanan ko, damihan daw, damihan. Okay, damihan. Kasi ito ang gusto ng apo niya, yung bunso ko. Love talaga ng lula niya. Spoiled minsan, away-away minsan. Pero pagka maya-maya,
labing na po sila sa isang lula. Minsan magkasagutan pa, pero love pa rin nila ang isa't isa. Kaya, love na love talaga. Gusto ng lula damihan kasi ito ang paborito ng apo na si Cody. Okay, before we start, we will make sure na shout out si Mr. Jerome Hermano. So, salamat sa inyong suporta. So, guys, i-subscribe sa ninyo si Rochelle Garong Vlogs nga tuas sa Saudi Arabia nga taga ang original ni nga lugar is taga Barangay Alegria, Batuliti. Okay guys, i-subscribe aron malipay sa tusyal. Okay day, ako na kang gi-mention diri sa akong vlog. Samantalang ito ay dinidrin, magtitimpla ako ng bawang, asin at saka suka para ito ay ibababad na pagkatapos. Okay guys, ato nang i-mix ang atong pangtimpla sa atong labtingaw na isda. Ito nang butangag suka. Una ang maghihapoy sili. Naunsa man mga siliha. Then, ato butangag asin, the same procedure, bana-bana style kung sa gihapon kadaghan ang atong timplahan. So since kadaghan man ni mga 2.5 kilos siguro ni kadaghan, so ato lamang puning so the same kamot style. I-mix gihapon na to sa atong kamot kay mas lami ang kamot mao'y gamiton. Okay, one by one. Siragan los. Ano ni? Ihumol og 1 hour. After 30 minutes atong ugay-ugayon kay aron mo absorb ang kalami. Okay. Okay guys, ato na ning ugay-ugayon as usual. Kay masaon man nga ni aman ang lami sa ugay-ugay. Mao na sa katawas birto. Si Awan Orange birto kada vlog na ni agados birto. Magsiaw, mag-background. Napay iro mag-background, napas mingming mag-background, pas tilaning kusinahan. Sige, after 30 minutes, ato na sadning, balikon para ato nang ibuwan.
Okay. Okay, nandito na. 30 minutes na. So, equals is 1 hour na. Okay, humana ang 30 minutes. So, 1 hour na. Okay guys, ni anan ang ating buwaran. Mauni. Nigo. Duha ni kanigo. Akong gamiton. Okay, ato nang bukason ang atong gibuwad nga labtingaw na isda. Okay na guys, mauna ni ang atong labtingaw. Ato na ning i-storage butang sa refrigerator. Okay guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Manghinaot ko nga naamoy na antiguhan sa akong gi-introduce nga labtingaw unsaon paghimo. Okay, salamat.